Ayan mga padaba. So, ang iyong lingkod si Padaba ninyo. So, magkakaroon po tayo ng vlog dito sa mga ginagawa ko sa araw-araw. Ginawa ko ngayong araw na to. So, bago ko simulan ang vlog na ito, kailangan po muna sa mga viewers na hindi pa nakasubscribe at nanood lang sa aking mga video, sa aking mga vlog, o kailangan po muna mag-subscribe sa aking channel. Yan po sa baba yung pangalan. Ayan po. Yan po mga padaba. I-click nyo lang po yan, yung pangalan ko. Then, subscribe po kayo. Tapos, pag nakita nyo po yung blank, yung kleng, yung bill, pag-click na din po para po updated kayo sa aking mga video. So, ngayon po padaba, ang mga pinagagawa ko ngayong araw na ito ay ang kalokohan na lang. Po pagluto, naglinis ng bahay, at natulog. So, kung gusto nyo padaba, magsasalita na lang akong Bicol para maintindihan nyo. So, ito na po. Bago ko puunan ang akong vlog, kaipuhan ko po magtaramon akan tulo na taramon ko. So, ang taramon ko po tabi ay ang tulong taramon. Mabuot, maray, masiram. Ang iyong lingkod, si Padaba ninyo. So, guys, mga padaba, so, yung ginawa ko sa maghapong ito ay ang kanina nagising ako mga bandang alas 8 alas 8 yung bago umalis yung mga kasama ko. Then kumain ako ng breakfast, yun po. So nung pananghalian hindi na ako nakapagkain ng tanghalian kasi nga po nakatulog ako. So nagising ako mga bandang alas 2, tapos alas 3, tapos yung pinahanda ko, yung lulutuin ko, yung native chicken po. So guys, kanina nagluto ako ng native chicken mga bandang alas 3, alas 4:45 po, nagluto ako ng ganun. Native chicken po siya guys, native chicken. Tapos pagluto ko kay ito, naglinis. So ngunyan ipapahiling ko sa indo ang sa kuyang pigluto na native chicken para aram nindo. So di ko na pinahiling ang mga ginamit ko mga recipe kasi aram naman nindo ang pagluto kan native chicken na ini. So ipapahiling ko lang tabi sa indo ang sa kuyang pigluto para matakam din kayo, masiraman, masarapan ba. So ito, ayan po, no. So ang native chicken po na ini ay dara po kami papa ko. So, papa ko, nagpumunta ng Pampanga, nagdigdi sa Pampanga, nagbisita lang. So, yung nakaraang linggo, pumunta kami ng Cubao, sinundo ko si papa, kaibahan ko ang tugon ko na bunso, yung kaibahan ko. Tapos, pag sundo ko kay papa, i-vlog ko sana, kaya lang hindi ako nakapag-vlog kasi hassle ang biyahe, tsaka pagal. So, mapagal mag-vlog, lalo na kung mga equipment mo sa vlog, kapot lang. Kakaputan mo lang cellphone, tapos mag-vlog ka. So, mapagal ba, habloton, snatcher. So, mapagalan araw kaya. So, kaya, ang ginibo ko na lang, di na ako mag-vlog, nagsundot na sa papa ko, nagturog na lang sa biyahe. Tapos ganyan guys, yung native chicken na ito, linoto ko. So, ipapahiling ko po sa indo. So, dara kang papa ko ng native chicken na pigloto ko yun. So, linoto ko siya adobo. So, sana magustuhan kang tao din napigisdaran ko sa pigloto ko para maano man sa pakiramdam ninda, natataon ako. So, sana ma-appreciate ninda pigloto. So, ipapahiling ko na sa indo at sana sumang naghihiling man kang vlog ko nini, sana magustuhan nindo. So, ito na. Hindi ko na pinahiling ang mga recipe pa, no. Aram ko naman na matatawa ka mo kasi yung patimpla-timpla ko sa pagkaon, paiba-iba, maaalat, tama lang, sakto lang, minsan masiram. Paiba-iba ang timpla ko sa pagkaon, lalo kasi pag, alam niyo naman guys, pag nagluluto ka ng pagkain, kailangan taos sa puso pa. So ito, para masiram siya. Yan. Yung guys, native chicken yan niluto ko. Yung native chicken yan parang mga 2 kilo. So,
Yan guys, paiba-ibang taramong ko, paiba-iba yung salita ko, Tagalog, Bisaya, Bicol. So aram niyo naman guys, matatandaan nyo naman siguro ang mga pigtataram ko. Alam niyo naman siguro ang mga pinagsasabi ko, lalo na sa mga naghiraling dyan ng taga Bicol, Sorsogon, Bisaya man, di sa Pampanga. So ngayon guys, nahiling na nindo. Tapos ang ginibo ko bago ako matas magluto, naglinis ako kang amoyang kwarto. Mapagal na hinihil ako. Yan, kwarto. Yan, kwarto ko yan. Yan. Madulom na taga siya. Kanina, paano makalat digdi. Ako naman sa saro, makalat. Mapagalong kaya maglinis. Tsaka rest day ko naman pag Domingo. So, ngunyan guys, nahiling na nito pigigibo ko. Maya naman, makarigos ako, magpahingalo lang. Sana guys, yung mga naghihiling sa mga YouTube channel ko, sa mga video ko, lalo ng mga taga Bicol, Sorsogon, Bisaya, mga parting Bisaya po, at parte na sa Luzon po, please po, pakisubscribe po ako at sana magustuhan nindo sa. Tsaka po, mga padaba, kung gusto nindo mag-comment na iba-vlog ko, sige, i-challenge nindo ako kung anong gusto niyo iba-vlog ko. Gagawin ko para sa inyo. So, sa inyo mga taga-Bisaya at taga-Sorsogon, maraming salamat. Lalo na sa mga maging ka-close ko diyan. Yan, salamat. Yun, nawawala ako. So, yun guys, sana nagustuhan niyo yung vlog na ito. So, bago ko tapos yung vlog na ito, nagpapasalamat ako sa mga nag-subscribe kanina. Panibagong may pumasok naman sa akin mga subscriber. Kahit pa paano may nag-subscribe sa akin everyday. Pa isa-isa, dalawa, palima-lima. So, okay na sa akin yan. So, maraming salamat. Sana supportahan niyo ako. Bilang Bicolano, supportahan niyo ako. Nihingal ako. Bilang Bicolano, supportahan niyo ako sa kuyang vlog. Tas sana magustuhan niyo. Mag-request lang kayo mo kung anong gusto niyo ipa-vlog sa kuya. Gagawin ko para sa inyo. So, sa mga Katagalogan naman nung naghiling nanonood sa aking YouTube channel. So, maraming salamat sa suporta sa aking mga katrabaho. So, sana guys, supportahan nyo ang vlog na ito at nagustuhan nyo. So, yun lang po ang ginawa ko sa maghapong ito. Pinakita ko lang po sa inyo ang pinagagawa ko. So, pag rest day ko, ganun po talagang ginagawa ko. So, suggest lang po kayo ng iba-vlog ko. Comment down lang po. At i-challenge nyo ako. Accept ko ang challenge na yan. Wag lang po sayaw ha. Kasi hindi ako marunong talaga magsayaw eh. Kahit ano, wag lang sayaw. So, i-challenge nyo ako. Accept ko ang challenge na yan. Contact nyo ako sa kuyang number. Andiyan lang po sa bio ko, sa may YouTube channel ko. Contact nyo lang po ako. Then, pag kinontak nyo ako, automatic na yan. So, kung gusto nyo po magpag-meet sa kuya, sige, meet kita. Yan, mag-vlog tayo habang nag-meet tayo. So, comment down lang po. So, mga padaba, maraming salamat. Bisaya, Bicol, Tagalog, maraming salamat sa pagsuporta sa kuya, sa akong mga video. So, nagpapasalamat din ako sa mga friend ko na nag-abang na akong mga video, nag-comment, tsaka yung nag-subscribe sa akin na doon sa company. Sa ate, di ko alam yung name, nag-subscribe ka sa akin, hinanap niya ako, di doon niya ako mahanapan. So ate, maraming salamat sa pag-subscribe, nakita na kita. So maraming salamat. So salamat din sa suporta. Alam niyo naman guys, yung boses ko kakaiba daw kasi may nag-comment na yung boses ko daw parang suko. So okay lang yun guys kasi unique tayo. So, maraming salamat. Sana gusto niyo yung vlog nito. I love you guys. I love you padaba. Maraming salamat. Salamat noon sa inyo tabi. Nagabos. So, ito na po ang inyong padaba ninyo. Nagtatapos na po ang ating vlog ngayong maghapong ito. So, ito ang inyong padaba ninyo na nagsasabing mabuot, maray, masiram ang inyong lingkod sa padaba ninyo. Bye-bye.